wala man. Ikas ko. Iyo kayo. Wala. Duka ng panagsasabi. Alin yung ko. Ano ko dulu? Mengapa sa dulu? Wala. Ikas pa. Basi na adri. Ano ko pun? Dire. Sa katulong kwarto. Sure ko na naagi ni dire. Uy, na dire yo. Wala sipot. Ang lak. Nakakagawin. Bukan ka sa mga nasa. Itong kanya kong iwagang palit. Ay po, nagiging ako yung pagkababae. Kap! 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 Girit ko, Kap! Kaya itong kaalagan day. Girit ko! Hindi sa may imong nahinalaan nga nagbuhat sa ingon. Mga sunod ko siya lalaki. Ambot lang pero sa ako wala ko si Kuya Ricky. Kuya Ricky. Assistant. Atua sa si Uncle Ricky ni mo. Kap. Atua sa ako. Asan mo si Kuya Ricky? Aya, may kay naa ka niya. Nakawag na ba ka ni Kap? Kay naa daw yung nagsumbong sa imuha. Na, Na imo daw siyang girit. At doon siya na to si Kapta. sige. Nara, Uy, ayun ri. Uy. Kung sa mga kap. Eh, namin si Mumbai ay sumbong sa imo ba nga. Ano ito rin? Gilubos ko niya. Sure ka nga siya gan? Oo, siya dyan ka. Ano may timaylan mo? Ay, yung bangas. Pat. Sa dabi unsa man ni karon doy. Unsa man ni karon Ricky nga namay nanungkong nimo unsa may impaliwanag mo ani? Klik ikap. Di sila ako magbuhat sa silingan kap. Dili ako kap. Sila ito kap. Mo di na yun mayon. Dili ka. Siya dyan to. Sure ko nga siya dyan to. Kata na yun. Dili lagi ito ako kap. Dili ito ako kap. Posible ikap. Na ako to kap. Ay, sa. Lang ka. Gamay mo po ito iya. Ay gamay kap. Naka-output pag ito kap. Nagamay na noon. So sa ato pa nga ikaw gyud ay ang naglugos.